Alalahin mo nini, mananabo yun.
195. Wala kasi eh. Ano lang daw gulay. Ha? Hindi, wala daw itlog. Hindi daw kumakain sila ng itlog. Ah. Wala ka naman order special. Eh. Puro regular. Nakabalot natin. Puro regular. Parang kanta pa na. Moreta po tayo yan, sir, ha? Bali 120 ba yung may kanin? Yes, ang buti lang. Sisigyan ka, sir? Ano yung yan lang, ma'am? Dito sisig na, dua. Bakit ang mga green niya? Vietnam, ha? Oo. Kanin, hindi na. Dalawa kayo, kuya. Ang kulang niya, kuya. Saka, Soft drinks kayo, sir? Okay, sige. ito ba, kuya? Plate. Saka na, ano, ma'am? Ilaima. Ito ulam mo, masarap malasang ulam. Huwag balikan kapatid din na sa kamay. Ulam po. Dito sa kakart. Eh, chicken ball pa po, ano? Ay, orange lang wala na. Sige ko na lang. Orange. Ayan lang.
Thank you, sir. Sir, pili na po. Kaya po 1 years po. Okay, di po kalamanan. Wala pa, di ko alam naman.
Pares.